I got the computer table, but it's a bit noisy here kasi iwan ko may nag-ano ata, may nagkukumpuni. Ito na po siya, yung computer table. Yan, malapit. Dito lang pala sa gilid. Kanina pa ako naghahanap, dito lang pala. Ayun na siya guys. Maganda naman siya. Ito, at saka ano siya, it's very fit siya sa room ko kasi maliit lang siya. So ayun, another 10 na naman, another stuff I found para sa room ko na maliit. So ayun guys, and I'm going home and set it up sa maliit kong room. So that's all for tonight. That's all for today. Thank you.